sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Kumikinang natambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Len. Masugid na tagapakinig ng programa ninyo. Sumulat po ako kasi ilang araw na po akong nagngingit-ngit. Ay? Bakit? Chismosa. Interesting. Ano kayo, Mars? Ay, Mars? Anong dahilan? Nangingit-ngit si Mars. Talaga? Anong dahilan, Mars? Baka po sakaling kapag nailabas ko itong inis ko, gumaan ng kaunti ang pakiramdam ko. Nais ko din po sanang humingi ng payo. Ganito po kasi, isang araw, nagpatulong ang nag-iisang anak ko sa pagsagot sa assignment niya sa Araling Panlipunan. Oh my God, Jegs, I don't like Araling Panlipunan. Alam mo, ito yung masasabi ko ha. Kung nung bata ka, estudyante ka, ayaw mo ng mga assignments, lalo na pag naging nanay ka. Galit ka na dito. Anyways, ang tanong po ay kung ano ang pinagmulan ng kanyang pangalan. So tinanong po niya ang tatay niya at para akong sinampal sa magkabilang pisngi sa narinig ko. Ang sagot po kasi ng tatay niya, ipinangalan daw siya sa girlfriend niya dati! Aray! Sino nga naman hindi magngingit-ngit? Totoo naman na ang tatay niya ang nagpangalan sa anak ko pero hindi ko naman inakala na pangalan pala yun ng ex niya. Nang malaman ko, hindi ko alam kung ano ang dapat kong maramdaman. Galit, sakit o insulto. Paulit-ulit kong tinanong sa sarili ko kung paano niya nagawa sa akin yun. Hindi man lang niya inisip kung anong mararamdaman ko kapag nalaman ko. Pakiramdam ko tuloy na dungisan yung pangalan ng anak namin. Sa bawat pagtawag ko sa kanya, parang may bahid na ng kasinungalingan at nakaraan na hindi akin. Ang sakit-sakit kasi yung pangalan ng kaisa-isang taong mahal naming dalawa, alaala pala ng ibang babae niya. Kapag tinatawag ko yung anak ko, yung ex niya ang naiisip ko. Alam mo ate, alam mo yung parang gets namin talaga yung irita mo pero nakakatawa din siya at the same time. Pero gets namin yung irita mo. Anyway, tambalang kumikinang ang tanong, mababaw po ba ako? May karapatan po ba akong magalit? May pwede pa po ba akong gawin o kailangan ko na lang pong tanggapin? Maraming salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig, Len. Len na nagngingit-ngit. Len ngit-ngit. Yan. Len ngit-ngit. Oh, may Len ngit-ngit na. Oo, may lengit-ngit na ngayon. So, your feelings are super valid. As a girl, gets na gets ko yung inis mo na parang, kunyari ang pangalan ay Nicole. Tapos yung mahal na mahal mo, tapos every time na binabanggit mo pala yung Nicole ang naaalala niya, maaring naaalala, maaring hindi. Pero dagdag na nakakaalala kahit hindi mo naman kilala yung ex, ay ikaw. Diba? Pero ang gusto kong tanungin dito, seryoso ba yung asawa niya nung sinabi sa anak? Baka naman, good time lang. Pwede ding nag-good time. So, ang sama-sama ng loob mo, pero nag-good time lang pala. Diba? Ay, naku, nakaka-lurky. So, kasi yun yung una. Ang off naman din talaga, nasasabihin mo na, ay, pangalan niya ng ex ko, kaya yun yung pinangalan ko sa iyo, nak. Tapos na hindi alam ng asawa. Medyo ang weird din talaga nang nag-decide. Ito yung sinasabi natin. Moving forward for all the couples, communication is key.
hindi kayo pwede, lalo-lalo na pangalan. Alam mo sa akin, Diego, napaka-importante ng pangalan. Kaya nga, because you are called by your name. So it has to be a name na hindi mo ikakahiya. At pag tinanong, saan man ako yung pangalan mo? May kwento. Kaya ang pangalan ng anak ko ay Princess Nicole Yala. Kasi prinsesa siya ng buhay namin. At Nicole Yala is my radio name. Yep. So yung isa naman is Prince Claren. So kung may prince, may princess. Yung Claren, galing siya sa dalawa. Saint Clair, na deboto ang asawa ko, at Ren, which is pangalan ng asawa ko, Claren. So ganun kahalaga. And this was a decision made by both of us. That's the point. Na kapag yung mga ganito, major po ang pangalan ha. Hindi pwedeng ikaw lang at isa lang nga nagdesisyon unless ang nagkamali. Minsan ang nagkakamali diyan yung midwife. Yung nagta-type or mga ganon, kaya nagkakaroon ng mga typographical error. Tapos halimbawa, sinabi niyo yung name is Steve. Ang nilagay niya Rumpelstiltskin. Nakakaloka yung Rumpelstiltskin. Ganon. So, yun yung problema pag hindi nagko-communicate or pinadecide mo lang sa isa. Pinag-uusapan dapat. So dapat talaga, once you become husband and wife, tandaan, kayo po ay team. Correct. Kung ano man ang decision, it has to be a decision made by the team. So ibig sabihin, hindi ba pwedeng ikaw na bahala? O gets mo naman yung ikaw na bahala, pero ang igaganti mo talaga doon, ang ganti ng mister mo just in case, nung mga panahon na yon, sinabi mo, ikaw na bahala. Sure Ang ganti ng mister mo, di ba tinanong mo ko? So, ibig sabihin, decision mo na i-waive yung right mo. Correct. In self, ano ba yun? Ayun. Basta, in self-incrimination. Kreme. Hindi, sa married life kasi, every decision ng wife man o husband, decision nyo yung dalawa yan eh. True. So kung nananahimik ka, ibig sabihin, default, hindi ka silence means yes. Yun. Kasi nagdedesisyon kayo, hindi kayo para sa sarili nyo, kumbaga para sa family. Correct. Yan. Kasi nga, team na po kayo. Hindi na kayo basta individuals. Diba? So naman, you're still individuals, but now that you are in a marriage, ano na kayo, lahat ng desisyon, kayong dalawa ang magde-decide. Yan, diba? So, while nagigets namin, Len, yung nararamdaman mo, meron ka ring ambag sa sitwasyon na yan kung ba't yan nangyari. Yun. Or, unless, dalawa rin kayo nag-decide pero hindi mo talaga alam na pangalan ng ex. Tsaka usually naman, di ba, halimbawa, anong gusto mo ipangalan? Bakit yan naisip mo? May ganun tanong eh. Bakit, halimbawa, bakit Princess Nicole Yala ang naisip mo? So may explanation. Laging may explanation tayo sa name. Lagi. Like for example, meron akong kakilala. Ayan na naman. Eto na, kakilala ni Nicole Yala! Ang kapela ni Nicole Yala! Sino kaya? Hindi, cute naman yung story. Okay. So, ang decision nilang mag-asawa is that all of their kids, kasi pangarap nila magkaroon ng 4 na anak. So, which is, hindi ko alam kung naka-4 nga sila, pero kilala ko yung panganay. Ang gusto nila, yung mga anak nila, ang pangalan ay mga prutas. So, yung pangalan nila ay apple. Tapos, ang susunod, parang strawberry. Sunod, kay Mito. Charas. Pero, whatever it is, it was a decision made by both of them na, okay, sige, prutas talaga. At di ba magkakaroon ng magkakaroon ng discussion na, talaga ba prutas yung di ba ipapangalan? Oo, hindi ba pwedeng, ay tama, bangus, talakitok. Talakitok, nakakalurke. Ganon. So, hindi namin alam kung saan nagkaroon ng miscommunication along the way. So, I think ang pwede na lang, kasi depende kung ilang taon ako nag-aaraling panlipunan na yan, it starts at grade 1. So, Sibika at kultura yan. Oo, ganon. So, hindi ko alam kung anong compromise yung gagawin ninyo para hindi ka na mainis. But hindi ito para maging mitya ng inyong relasyon. Yun. Pero Lynn, kumbaga, sabihin naman natin for the sake of argument, kung ipinangalan nga, pero ikaw yung pinakasalan, kayo yung kasama, wala na yun. At saka yung name na yun, hindi naman yan like a name na sobrang unique.
I'm sure it's an ordinary name. Kasi kung sobrang unique yung name, magtatanong ka naman din eh. Oo. Pero kung halimbawa, Nicole, Oo, Ana, yan. Michelle, Pam. Correct. Diba? Ang ordinary ng mga pangalan na yan. Oo. Huwag mo nang isipin na iniisip niya yung ex niya. Ay. And tama si Diego sa sinabi niya kanina dun sa first part, which is, malay mo naman, nang chichika lang si kuya. Minsan talaga pag gustong mang-asar ng mga Oo. mister natin, yan yung mga ginagawa niya, mga pang-asar. Kasi diba? ako, personally, sa perspective ng lalaki, imposible na ipapangalan mo sa ex mo yung anak mo eh. Bakit? Diba? Kasi posibleng Diba? Anong pagsisimulan na ng away ninyo una Totoo, yan, di ba? correct. Unfair sa asawa mo, di ba? Unfair sa anak mo rin At din. saka ang sama din talaga ng ugali mo na in your mind, in your subconscious, hindi mo man sabihin kay Mrs., Oo. 'di ba? Ito yung mga ito yung mga examples, Jegs, na ito yung mga pwedeng hindi mo na lang sinabi. Sa totoo lang, kasi hindi naman ito pambababae, cheating or whatever. Yung hindi siya nakatulong, yung sa halip na nakaambag siya, mas nakahirap siya. Ako, Ito feeling yung ko example. Baka good time lang ng asawa mo yung anak mo eh. Pwede din naman talaga, 'di ba? So dito papasok ulit yung masama yung loob mo. So ngayon kung ang tanong natin is ang tanong mo is mababaw, hindi ko rin naman sasabihing mababaw. Kasi it's legit yan eh, yung nararamdaman mo eh. Ang pinangalan ex, hello, lalong-lalo halimbawa yung ex na talagang maganda. Sariwa. Nakita ko yung paglaki ng mata ni Nico. Na yung maganda. Ex na. Yung talagang maganda. Pero mga ex kasi na wala lang. May ex talaga correct na. May ex kasi talagang pinagseselosan eh. Diba? May ex meron talaga. Ako, I think based on experience, I think there's always that one ex na ayaw mo talaga sa kanya. May ganun eh. Meron talagang one ex that we don't like. Ganyan. But, ulitin natin. Una, pwedeng hindi mo natawagin yung anak. Masanay ka na sa ibang pangalan. Pwedeng nickname. Pwedeng nickname. Ex po na meron kaming kasamahan dito sa work. Si Ang ex. pangalan niya ex talaga, literal. 'Di ba? So I think there's a way para hindi niyo naman ito maging dahilan ng paghihiwalay. Utang na loob, huwag kayo maghiwalay ng dahil dyan. Ayan. Pero valid yung feeling mo. Hindi, tsaka unang-una, Lynn, ako masasabi ko sa'yo, kausapin mo yung asawa mo rekta. Baka na-overheard mo lang yan sa anak mo, conversation nila. Tanungin mo siya bakit pangalan ng ex mo talaga yung pinangalan mo sa anak natin. Oo. Diba? Ngayon. Oo. Okay, let's say, kunyari, totoo man. I think kailangan ng mister mo, kailangan ko usapin yung mister mo. Yun nga. Sabihin mo talaga sa kanya na medyo nakakabastos. Oo, nasasaktan ka. So ngayon, nasasaktan ako sa nangyayari. Gumawa ka ng paraan, magtanong ka ngayon sa NSO kung paano mo papalitan yan. Lahat ng mga ID, birth certificate, lahat ng meron, passport. Correct. Kasalanan mo yan, gawan mo ng paraan yan. Kaloka. Pero gets ko yung galit. Pero normal, Lynn, yung nararamdaman mo. Normal yan. Normal. Ganun talaga. It happens. Ayan. Nangyayari po talaga yung ganyang klase mga eksena. Pero ang mahalaga dito makakagawa kayo ng paraan para maging ayos ang lahat. Well, actually, yung mga ex, pinagtatawanan na lang pag matagal ng Totoo. Hindi na siya threat sa life niya, pag family na. Oo. Although ako minsan, pag nakakarinig din pa rin ako ng pangalan ng ex, parang naaalibad-baran ako. Pero wala na lang talaga. Hindi na para mag-away ng husto. Tama. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!